Pagkatapos kong magpalit ng brake pads sa harap, sa dalawa sa harap, ang daming lumabas na errors. Tingnan natin. Gray cable na attachment kasama ng multi-ECU scan. No. Para tingnan yung mga errors, kailangan natin pumasok sa control module ng EBS. Tapos Continental. Yes. And then connect. Tapos tingnan natin yung errors. Yung mga errors is yung brake booster vacuum switch, steering angle sensor, leaks in a hydraulic group, EPS electric steering. I-try natin i-clear yung errors. Tapos tingnan natin kung anong babalik na mag-reappear na errors. Kung masolve yung problema. Tapos try natin i-pump yung brakes. Method tools. Oh.
Patayin na natin yung display. Natin yun. Mukhang wala na yung errors. Wala na ata yung mga errors pero may brake. Meron pa rin. Pero control lang ito sa stability line.